Hi sir, sa imong order sir? Kuan. Duha ka kuan, caramel macchiato. Dili ka mo order sa ako sir, makahatag bigyan mo kong kalipay. Hello mga mans! And yes, before we start, allow me to introduce myself. My name is Burns J and I am from the city of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. Anyway, welcome to another video and yes, welcome back to my channel. Yes, mga pink ug atngal, yes, maayong adlaw na tanan diha, no? And welcome to Balingasag, Misamis Oriental. Cooking soul, babe. Mag-ilailas at sa Kalipay Mobile Cafe. So yan, yeah, please introduce yourself. Hi guys, I am Ignacio Casino III. Mostly ginatawag nila sa ako Nash. So, I'm from Hasaan and karon namin sa Balingasag ang spot namo for serving coffee sa mga taga Balingasag. First of all, I really love coffee since before. So, na-inspired ko na mag-put up na business is para po na matikman or matilawan sa mga Filipinos ang pure authentic coffee na to nga pwede na to ipagmalaki sa urban countries. And then at the same time, nakathink ko nga why not kumuha na ko siyang mobile cafe because I love to travel also. So why not coffee and travel, idungan na to siya. At the same time, happy man ko doing this thing. So muna siyang reason nga nung ang Kalipay Cafe. Because of my late mom, nawala na. Ginatawag mo gud siya before is Joy. At the same time, hilig gid og kape si mama. And kami as family, hilig gid mi og coffee since before. And gusto po daw nga Kalipay ang name sa akong coffee shop, ay mobile cafe, because gusto na ko mahatag og kalipay sa mga tao using matilawan nila niya akong gina-serve na coffee. Proud ko na kaniyang beans na ko is gikan niya sa Claveria, sa Misamis Oriental. Nice. Pwede niyo sila i-contact ang Cafe Claveria kung gusto niyo siya makakuha mo coffee beans. Pero kani siya ang coffee na gina-offer na ko is on gun na ko ni siya nga blend. So different coffees ni siya, i-mix na ko and came up ko ani nga recipe para matilawan sa uban pod. Gusto gid nako matilawan gid ang coffee ra gid nga flavor, like na ang kapait niya ba, ang sweetness and then ang smooth nga pag-inom sa coffee. Pero in terms of sweetness level, dili na ko rest assured kung swak ba gid diretso sa ilaha. So mag-offer pug ko og additional milk kung gusto nila, free ra pud na siya. Pero if gusto nila nga pud coffee, pure coffee lang gid siya yung flavored, okay ra sad, pero depende na gid sa customer ni. Actually, it takes time good. So, mayroon na lang ko, 32 hours na i-prepare niya siya nga coffee. So, medyo taod-taod siya. Okay, serve with love gini among coffee para sa inyo. And then, gusto gid na ako gid nga matilawan ninyo ang authentic coffee gid. Abi mo gud sa kadaganan na ang among ginahatag is iced coffee lang siya. So, naikalahian ang iced coffee o cold brew. Ang iced coffee is gi-brew na siya using a machine or pwede po siya French press using hot water and then butangan na siya ice. So muna siya mabutang iced coffee na siya. Pero ang cold brew is kailangan nimo siya i-soak ang coffee for 32 hours. So lahi ra gid ang process nila para makuha nimo ang taste nilang duha. And at the same time, mailan nimo siya iced coffee siya kay medyo pait siya. And then makita nimo nga strong gid kay ang lasa sa coffee. But ang cold brew is smooth lang kay ang panglasa sa imo. I have a mission vision for my business. So ang mission nako ani is matilawan gid sa Filipinos na kung unsa ang authentic coffee kay usually uban nakatilaw lang kay naay mga 3-in-1. And then ay uban na basta-basta lang na coffee, iced coffee siya pero brewed ra dito siya day. Pero ang ako ani is ang main objective nako is for the Filipinos na matilawan nila ang authentic coffee. And then sa vision nako ani
malibot na ko ang Mindanao. At the same time makaserve sa inyo og coffee. So karon, this is the first step. So hopefully dagan mag-support ani, and sa mga nag-support, feel good kay nako yung support aning business nako. Kasi dili lang ni siya para sa kuha, but I have a mission also na matilawan ninyo tanan kung unsan tinog na coffee. Oh my gosh, I look so haggard, guys. But anyway, you know what mga mads, mga pingog at ngal dihan, no? Isa sa mga na-learn ako nga lessons during pandemic is ang importante buhi. That is a very important message for everyone, I think, during pandemic, because we need to stay afloat. Kay, you know what? Everybody suffered during pandemic, and kailangan kita makigbisog og mas magmaningkamot pag itas kinabuhi kay para mo survive kita, no, especially para sa atong pamilya. And it's very important gid to keep safe lang gid pirme, and aton lang yung hulaton ang moment nga ma-vaccinate tanan kay para mas makasurvive pag kita aning panahon sa crisis, no. So yes, you know what, isa sa mga lesson pud nga na-learn nako, nga na-encounter nako during this vlog sa akong amigo sa Kalipay Mobile Cafe, ang posisyon sa kinabuhi dili mao ang sukdanan sa imong pagkatao, no. So ang importante gyud during pandemic, it is very important nga maningkamot gyud ta kay para mas mo survive gyud ta. And I'm so humbled gyud sa akong na-experience karong adlaw diri sa Mobile Cafe ni Kalipay, no. So yes, I am so proud of my friends here, guys. So I hope na pud mo matnatun-an sa kuha diri karon.